Guys, welcome back guys sa aking channel. So for more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So now, for this video, magmumukbang tayo ng puto maya. Ayan o. Ito po yung nilalako ko araw-araw, puto maya. At saka, meron ako ditong tuna. Ayan o, tuna. Ayan, at saka meron ako ditong sikwate. So tara, let's mukbang na! Ang sarap ng puto maya. Tamis. Meron ako ditong tuna. Ayan. Tuna din. Sarap.
sarap ng sabaw. Ang sarap. Tuna. So, ayan guys, tapos na akong mag-mukbang. So, maraming palang salamat sa walang sawang sumuporta kay TipsMeYou and sa aking Facebook page. Please follow na din sa aking Facebook page. Maraming salamat po. Don't forget to subscribe and follow me. Yan. So, maraming salamat sa walang sawang sumuporta kay TipsMeYou. Keep safe always and God bless po. Bye-bye. Thank you. Busog na ako.